possible na problema ng mga motor pag natambak tapos nag-i-start ka, mahirap ka mag-start. So ganyan, umiilaw lang siya. So chinek ko yung lumang battery, nasa 12.7 or 12.6 na lang. And tinry ko rin i-charge yan pero hindi na rin naman nagpa full charge. So ito yung bago natin battery na nilagay sa Dominar UG Yuasa. And then pag chinek mo to, nasa 12.8 pero bago kasi yan. So expected dapat nasa 13 yan. And then yon, one click na lang pag in-start mo. Check nyo rin baka ganyan problema nyo.